guys, we have here a JVC CRT color TV, has power but no picture and sound. Has power but no picture and sound.
Hindi ko tinamaan. Nakita ni Mark ang pagsabog, bumaba siya kilo. Pag-usapang pag-ibig, pero pasok din sa kwentuhan tungkol sa biyahe. Kapag ginamit sa isang taon, bakit nga ba natin dahil ba di mga sa kwentuhan? Oh, ito pa yung nakikinig mo. Kasi di ba, Tinig ko. yung wala. si Branch 254 sa prosekusyon para magkomento. Bibigyan din ng 10 araw ang kampo ni Bantag para magkomento sa sagot ng prosekusyon. Ayon sa korte, ikinatuwiran ng kampo ni Bantag na may nakabimbing pa silang motion for reconsideration sa Department of Justice. Dapat daw muna itong aksyonan ng DOJ bago maglabas ng warrant of arrest ang korte. Matatandaan pinakakasuhan ng DOJ si Bantag ng double murder kaugnay sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid at ang middleman sa krimen na si Cristito Villamor Palanya. Una nang naghain ng mosyon ang kampo ni Bantag para ipagpaliban ang pagdinig sa